guys, itong unit na to, okay na siya. Iba na lang to sa check ulit ng mekaniko, yung mga kanyang si Badelit ko. Tanggal yung mga yan, i-check ko na kung ibang mga parte ng mga kanyang substance. Saka i-check ko rin sa polishing. Yun. Okay guys, maraming salamat sa panonood sa aking mga video. Sana huwag kayong magsawa. Supportan nyo rin ako sa aking channel Gilbert po official. Sana po pagsasabi nyo palagi. So guys, maraming salamat po. Maraming sa lahat na sa nanonood po. So hindi pa naman nanonood po, sana po nanonood po tulungan po. Next video po. God bless and papakita ko sa inyo yung ginawa ko. Yan po, paano siya kompleto na siya, paano siya check up ng mechanic ko. Check up ng mechanic ko yan, para mapanila yung double check yung mga ano pang kanya sa mechanic. Tapos diretso sa polishing yan, polishing. Ito guys yung kanyang damage sa kanan. Nandiyan. Saka yung suspension niya, upper and lower, puro palit yan. Itong paneto, itong extension tsaka yung upper frame niya, puro palit yan. So, itong fender niya palit. Yun lang ang palit dito, yung fender at tsaka bumper extension, right side. Ito yung upper frame. So guys, next video ulit. Maraming salamat. Okay po, bye.